So, hi guys, I'm Roy and welcome to our shop. Medyo tapos na siya, medyo. So, pwede naman namin siya magamit pero lock na lang yung kulang. Itutur ko kayo sa aming bagong shop. At syempre, ayan, So, yan. So, ayun yung ating malaking gate. Napakahirap itulak. Dito yung CNC natin. So, dito yung ating office. Then, dito yung tulugan. Yan. So, ayun yung area na ng ating mga kasama. Ito ang sink. Yan, ito breaker. Tapos, ayun yung bintana natin. So, ito yung mga saksakan natin. Yan, mga matataas to eh. Kasi, pag magsasaksa kami, kailangan mataas. Dito sa kahabaang ito, ang ating miter saw. Yan, tsaka edge band. Yan, so, dito tayo sa ating CR. Chinese. So, ito pa nga yung pangarap talaga. Pagkaroon ng urinal. Parang, iba pag may urinal yung CR eh. Diba? Tsaka, isa pa po. Magiging malinis po yung bowl natin. So, ito, siyempre, pag lalaki, alam nyo na. Diba? Tsaka madali siyang linisin. Tsaka po yung tubig na kailangan para mag-flush is minimal lang. Hindi katulad pag dito sa bowl. Yung isang buong tanke, ipa-flush niya. Ito, hindi. Kahit magbuhusan nyo lang, okay na. So, kung kayo po, nagbabala kayong magpagawa ng bahay, I suggest mag-urinal po kayo, lalo kapag marami itong lalaki. So, sayang po, marami. So, parang 6 kaming lalaki. 7 kaming lalaki. Tapos, 3, 4 na babae lang. So, ayun. So, masyadong spoiled ang aming mga kasamahan. Naka-shower pa sila to. Siyempre, para fresh kapag tapos ng work or bago mag-work, diba? Medyo malaki yung kanilang comfort room kasi parang me time daw yun eh. So maganda, maaliwalas, diba? Parang medyo relaxing. So akit tayo, check natin ang ginagawa nila. So naglilinis sila ng kwarto nila eh, kaya medyo maingay. Nakasarado pala. Isa sander. Yan. Yan pala. Oh, yan. So, ito yung office. So, aayusin nila. Nandito na yung mga higaan nila. Bibili pa kami ng mga appliances pagkatapos. So, nag-uwi kami ng mga boards eh. So, may project kami dito sa may Pangasinan. So, medyo malayo-layo. Kaya dito namin dinala. Dito to bubuuin. So, ayan. So, wag na tayo magtagal doon. Halika po. Up. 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 Labas. Sa labas naman tayo. Yan. So, yan. Yan. Yan yung bahay. Then, yan po yung poso. Tsaka, hugasan dito sa labas. Siyempre, ayaw natin magkalat dun sa loob. Ayun yung office eh. Tapos, maglalagay tayo ng mga CCTV around the premises. So kung saan man na alam namin may blind spot para makita rin namin kung may mga papasok, diba? Pati yung mga ginagawa ng mga kasama natin. Malay nyo nagpa-party sila tapos hindi ako kasama. Syempre, powered by Bosch. So makikipag one-on-one na naman ako sa inyo. Alam nyo, libre talagang mangarap eh. Naiisip ko na dati na gusto kong magkaroon ng shop pero hindi ko na-expect na ganito. Magsisimula ka talaga sa wala eh. Magsisimula ka sa maliit. Hahayaan mo lang siyang lumaki kahit gano'n pa yan katagal. Kung patuloy ka sa pag-aaral, patuloy ka sa pag-grow. Gusto mong palaguin yung business mo. Gusto mong palaguin yung sarili mo. Hindi pwedeng hindi mo maabot kung ano yung gusto mo maabot. Ito po utang yan Utang yan sa magulang ko. Just to be clear. Nung una, isa sila sa mga hindi nag-a-approve. Sinasabi nila sa akin, sayang daw yung oras, sayang yung pera.
alam mo yun, kung nagpo-focus na lang daw ako sa tapos ko, mas maganda. Pero hindi, matigas yung ulo ko talaga eh. Hindi ko talaga gusto yun eh. Hindi ko gusto yung nasa office ako. Siyempre, sino bang may ayaw sa kumikita ka 15:30, diba? Ayaw na may boss. Ako yung bunso, ako yung laging inuutosan. So, sana naman po, paglaki ko, eh, hindi na ako yung inuutosan. So, kaya, ayun, nung medyo malaki-laki na ako, so, ito pala yung solusyon. Yung, mga ng business mo. So, sana po maging inspiration talaga ako sa inyo na kung nafe-feel nyo na walang patutunguhan, kala nyo lang yun. Maraming beses yan sa akin na parang tama ba yung ginagawa ko? Nasa tamang landas ba ako? Pagpapatuloy ko pa ba to? Baka tama sila kasi parang sinasabi nila nag-aaksaya ako ng oras, nag-aaksaya ako ng pera. Pero hindi. Yun nga, sila yung inatangan ko dito. Parang nakita nila na wala na silang magagawa sa anak nila. I mean, eto na eh. Eto na yung pinili ng anak nila. Susuportahan na lang din. Yan yung isa sa mga swerte. Pero iba-iba tayo eh. Iba tayo ng pinanggalingan, na experiences. So, sana po wag kayong panghinaan ng loob. Diretso nyo yan. Kung sa tingin nyo talaga, para dyan kayo. Mapipil nyo naman yan eh. Mapipil nyo yan kung para sa inyo talaga. Kasi ako, na-feel ko siya. Kasi parang para sa akin, ang dali. Meaning na madali is nasusuportahan kami ni Bosch. Tapos yung mga nakikilala ko dito sa woodworking, parang ang dali niya na parang gina-guide ka niya eh. Parang may bumubulong sa akin na, eto, kakausapin mo sa ganito, dito ka magpatulong. Yung mga ganyang mga bagay. So, inalalapit ako ni Lord dun sa mga taong makakatulong sa akin. Kaya feeling ko, ito yung calling ko talaga. So, ayan. Kung nararamdaman nyo yung ganun, baka ito rin yung calling nyo. So, pero kapag yung feeling nyo is ang hirap-hirap, may mga bagay talaga na hindi para sa atin. So, ayun. Hindi ko naman sinasabing, basta, ma-feel niyan, mararamdaman niyo yan. Kasi ako naramdaman ko yan na parang ang gaan ng buhay ko nung kung pinasok ko to. Yes, minsan may lugi, minsan may mga pangit kaming nagagawa, pero that won't stop you eh. It will just test you. So, kung hanggang saan talaga yung gugustuhin mo, yung, alam mo, yung parang hunger, ba sa isang bagay na gusto mo. So sana again maging inspiration po kami. Ayun yung talagang point ng mga videos ko. Yan, para pinapakita ko sa inyo na pwede pala sa carpentry, pwede pala sa woodworking na ganun. Makabili kayo ng mga ganung gamit. Yan, masupport nyo yung family nyo. Well, sa akin hindi pa masyado. Kasi papunta pa lang tayo dun eh. Feeling ko, bakit pa lang tayo. So, alam mo yan, makatulong sa iba. Sana po, again, ma-inspire kayo. Yan, hindi na natin kailangan ng ilaw sa umaga. Kitang-kita po ang ating work area. So, it's 4:30 yata. Mas maliwanag to sa umaga. Ito, sibilisasyon. Dito sa kabila. Yan, rural area. Diba? Ang galing. Nasa gitna kami niyan. Oo, diba? So, ayan na po. Magpapakabit na kami ng internet. Free install daw si PLDT. Kaya PLDT kami. Kakabitan na lang to ng internet. Tapos pwede nang lipatan. So, if ever po na meron kayong questions, suggestions, and any other comments na po regarding sa ating video, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So, yan na po. Thank you!